And meron akong nakita ang tanim ko na syngonium na pwede nating ano, paramihin at iripat kasi nga po gumagapang na siya sa kung saan-saan. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung mother plant ng aking syngonium. Ayan, mainit pa po ngayon kasi umagang umaga. And then, hindi na po siya umakyat sa taas. Actually, wala pa po akong proper na pinagtaniman nito. Ayan. So, gumapang na po siya hanggang sa ilalim. Ito po. Ito. So, ayan. Kung saan-saan na po siya napunta. So, hanggang dito, may nakita ako sa ilalim. Ito, pwede na natin itong iripat. Ayan. And then, dito pa. Ayun. Dumaan na siya sa kasuluk-sulukan ng mga tanim. Ayan, hindi ko na siya mahila. Kasi nga, naipit na siya ng isang tanim pa. Ayan. Pwede natin itong iripat. Ayan po. Then, eto po, ang dami. Kumakapit na po kasi siya sa lupa. Ayan. Ayan. Meron pa po sa likod. Tingnan natin. Eto po yung bandang likod niya. Ayan. Kita niyo po ito. Ito. Ayan. Kung saan-saan na po siya nakaabot at gumapang. Ayan, mahaba na siya. Ayan. Pati ito. Ayan. So, ang gagawin po natin dito, puputulin lang po natin itong dito na part. Ito po, may ugat na rin siya. So, madali na lang siyang iripat. At sure, 101% mabubuhay po ito. Putulin po natin siya dito na side. Okay. And then, dito rin na side. Okay. One down. And then, ito po, yung malaki kanina. Yan. Kailangan po natin siyang hilain. Super. Kumapit na po talaga siya sa ilalim. Ayan, ayun. Ang dami na niyang ugat, guys. So, see? So, puputulin lang po natin siya dito na side. Okay. Then, yung dugtong niya. Okay. So, eto na po. Ripat-ripat na tayo. So, 2. Hanap pa tayo kung meron pa tayong mga ano, kahit na yung mga maliit, maliliit, lalaki din yun. Guys, ito po, kahit ito po, mabubuhay na po ito, isa-isa, itong mga dahon na to. Ngayon, pangit pa siya, pero pag ito nabuhay, gaganda rin siya katulad ng mother plant nila. See, may mga ugat na kasi. Ito din, oh. Gaganda rin po ito. Pagdating ng panahon po, sabi nga ni ay sa sigera sa kanyang kanta, di ba? Ito, ang dami na. Sige, itatanim natin ito, guys. And then, i-update ko kayo sa susunod pag maganda na sila. O, di ba? Pwede nating paramihin and then ipamigay. O, di ba? Ang dami talaga, guys, na pwede nating iripat ngayon. Ito, see? Yan. Ito po. So, puputulin po natin ito. Maybe hanggang dito na lang. And then, puputul-putulin natin ito para sa aking pag-iripat naman. Guys, may nakita din ako ditong syngonium na maganda.
variety. See? Ito may pink na tumubo. Bagong leer. Ayan, pink po siya. Wow. Okay, medyo mahaba na rin siya. So, pwede siguro ako magputol dito kahit 2 lang, 2 leaves para ipropagate ko para mas dumami siya. Okay. Okay, so maglalagay na ako ng aking soil mix sa mga pot. Medyo malaki yung pot na itong pinaglagyan ko para pag lumaki na sila, hindi ko na sila kailangan ilipat ulit. Bali yung mga malalaki lang, yung maliliit sa medyo maliliit na pot ko na sila lalagay. Yung mix na ginamit ko na soil is, tawag sa amin ito guys, is labhang. Yan, para malamig sa tanim. Hindi ako nakabili ng hand gloves, kaya ano na lang muna. Cellophane, ilalagay natin dito. Yan. Ito guys, meron ako ditong abono. Lalagyan ko rin itong mga lupa na pagtatanim ko. Ayan. Para mas tumaba. Marami namang uri ng mga fertilizer guys. Pwedeng DIY, like balat ng itlog, pwede rin po. Yung mga pupu ng mga animals na inaalagaan nyo, like manok. Pwede po yun. Guys, pinagpawisan din ako sa aking pagre-repot kasi medyo mainit na dito. Maaga pa naman pero mainit ang sikat ng araw. So, yun. Para po sa marami pang updates tungkol sa aking plantita story, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe, like, and hit the notification bell po para po ma-update kayo every time na mag-upload ako. Thank you!